Saan ka? Rico, halis ka tayo. No, natapon mo ito sa damit mo. Ta, ang bata ka. Ano na naman yan? Ano na naman yan? Ano na naman yan? Ay, shut up. Shout out sa'yo, Michelle. Asan yung cellphone isa? Isa? Dinala mo? Itim. Hi, Bieber, shut up. Binago mo ito, May? Ano? Lagi ka. Ano mo? Kuya Boom. Oy, shout out. Tamsak dan po. Morning. Ay, Terabin, shout out. May upcoming premiere ako mamaya alas 6. Pasuyo naman ako. Ano yun? Paano? Sa'yo lang? Yung pattern ba ngayon? Makalimutan ko. Ano bang... Pag namatay yan, oh, babalik yan. Ano? Ano pinagawa na nito ng pangalan ko? Yan. Hindi, try mo. Ayo. Ano nga yung? Oh. Ah, pagdating pala. Kala ko sa akin. Ay, Ate Marchie, thank you. Saan kay Grace? Mag-water ka na. Oh, may binigay na kong water sa'yo. Ayaw mo na yun. Wala na yung ako dito. For viewers, thank you. Ilang kalamang kung pagka-connect nito sa wifi? Naglalaro ako eh. Ano naman yan ng wifi? Hi, Cecil Vlog, shout out. Magpe-play tayo ng video, guys. Habang nandito ako sa bahay. Muna natin si Michelle. Watching ako sa'yo, Michelle. Dito ako sa'yo. Watching. Hi, Cherry. Shout out. Watching ako sa'yo, Michelle. Luwag pa din kami dito. Ang charger na. Yan, no? Kukulik din yung mga tasya. Kaya mas ganun. Ngayon ang pamasahe ni Papa mo, pumunta ka na doon mag-isa. Alam mo na pupunta doon? Ay! Yan! Si Marty, thank you po. Alam mo na papunta doon? Ngayon ka na pamasahe ni tatay mo, tapos pumunta ka na doon mag-isa. Ano naman yung kinakain mo? Tuhan mo talaga mo. 7 viewers, thank you.
our friends, our friends, our friends. Umalis ko, Jun! Sayo mo to dyan sa pabilo. At tayo. Mama. Lang. Saan na yung bag niyo yung dala-dala niyo? Ha? Wag, malaki. Good morning, kapatid. Ismael. Vital Project. Tayo Robin, salamat. Hindi ka nagtinda tal, hindi tal? Sino nag-chat? Bukas. Bukas ako magtinda. Nice to meet you. Uy, bagong pangalan naman. Ano ba yun? Bye-bye. Oh, sorry. Piso. Piso. Wow. Piso. Ulo, ulo. Ulo, thank you. Thank you. Bigyan mo kay mama mo, mahulog yan. Tayo Robin, Madam B-Boy, boom. Project, sabi ni B-Boy. Si Marchie, thank you. Nag-edit kasi ako, guys. Ano ko lang, pin ko lang yung akin friend. Nandito ako kay ano. Done watching ako sa iyo, ano, Michelle. Mix ko sa ating Marchie. Mix ko sa ating Marchie. Ay, Tal Videotor, shout out. Ating Marchie, mix ako sa iyo, te. Sa Bible. Yan, matching. Gandang tanghal, bro. Uy, salamat sa iyo. With ads. Bro, Videotor, boom, sabi ni Tol Project. Bro, Project, sabi ni Videotor. 8 viewers, thank you po. Thumbs up down, sabi ni Kuya Sunny Sen. Ay, Kuya Sunny, kamusta? Salamat, Kuya Sunny Sen. Manoy Sunny, boom, sabi ni Tol Project. Like,
12 love and support. Thank you. Pa-watch naman ako guys sa aking upcoming premiere. Ay, pa-watch pa. Tamsak pala. Sorry. Pa-watch tuloy yung buang. Gusto ko ng umuwi kaso walang papalit. Ano ka? 24 oras ka na naman? Visitor, hi. Sabi ni Lenly, standby. Hi, Lenly. Watching ako kay Ate Marchie. Ate Marchie, nandito ako sa ads. Watching ko. Dito mag-watch tayo guys. Sino mauna nun? B-boy. Ay, hindi. B-boy pala kasi yun. Watching ako kay B-boy TV. Ay, Chris Mel. Shout out sa'yo, Chris Mel. Mag-watch na lang ako sa'yo, Chris Mel TV. Hindi kita mapipin kasi mayroon akong upcoming premiere. Pasensya na po. Sakit ng ulo ko kasi at nanlalata katawan ko. Pahinga din. Nako. Bro, tamsak din sa upcoming premiere ko, 2 PM. Guys, 2 PM daw upcoming premiere niya, no? Sige, ikaw muna yan, no? Hindi mamaya na, magtatamsak ako. Guys, patamsak naman ako kay Videotor. Pasuyo lang. Pasuyo po so nagbaba ng mga link. Nandito ako kay Ate Marchie, naka-watching. Tayo watching po ako sa'yo. B-boy TV. Salamat. Guys, pasuyo ako sa kay upcoming premiere ni Tol Videotor. Hello po, Marchie, sabi ni Tol Videotor. Project, salamat Tol. Bumasok ka ba Tol Project? para ibigay ko din ito kay Marjo Makasabi Marjo. Siya lang bahala doon sa Manila para ma-ibigay niya doon kay Jonalyn sa asawa ni Roger. At kay Roger. Dito tayo na doon sa live na yun at Marika. Kaya sa mga langga. Ito ang ating Marjo TV. Yes, nagkagabi kami para sa tulungan ng isang dialysis sa patient. Sis Brenda Miguel siya raw. Nagabigay ang tsada ng 2,108 sa yes, ang project hindi na nabigay niya. So, nag-read ang ating si Mary Grace Francis na nabigay din ng 100. Ang nagbigay naman ng tawag nito. Tamsak kapatid Mark, salamat, harang pa. Dito pa ako sa iyo ate. Yes, sana ay panagdagan pa no. Tal Videotor, shout out. Pinagano sa Gcash ko. Sa upcoming mo, ako nagtamsak din ha. Thank you Ate Marchie. Nasa harang pa. Here, sabi ni Ate Marchie. Miguel Sir Videotor, sabi ni Ate Brenda. Play lang tol. Back to work. Na. Sige tol. Tol Project, salamat. Videotor, salamat Videotor. Mamaya mag-watch ako ng video. Next ko si Tatay Robin.
Welcome, bro. Salamat. Sa nabawasan yung cash. Nabawasan. Kuya Sunny, set out. Salamat, bro. Sunny, sabi ni Videotor. Team Boom Yahoo, sabi ni Videotor. Lenly, shout out. Salamat sa lahat ng nandyan. 9 viewers, sa lahat ng BG. Tal Videotor, salamat. So, ayan yung ito sa isisit ko muna dito. Still watching, sabi ni Kuya Sunny. Salamat, Kuya Sunny. Hi, Will. Boom. Shout out. Boss Wal. Shout out sa'yo, Boss Wal. Kumusta, Mr. Will? How are you? Nandun sila kay Kuya Richard. Naka-live kasi si Kuya Richard. Andun natin sila, Bibi. Ganito kami sa team ko. Nakita ko namin pare-pareho. Kasi bakit na nasa Maynila ako nasa natin bansin. Kaya sa tulong namin ay makakarating ako na narating. Para sa Eight viewers, thank you. Nandito ako kay B-Boy, nagwa-watch ako. Kasi nagano kami ng kahapon. Ano kami sa para din sa akin yung pare si Rod. Done watching sa'yo, Ate Margie. Done watching ko. Ano ko, sino ko yung watch ko? Videotor muna. Sa Videotor, masipag mo. Videotor, +1 ako sa'yo mamaya. Watch muna ako sa'yo ha. May upcoming premiere ka pala. Thumbs up. Mag-watch ako ng video sa'yo, tol. Ito tayo sa viral video.
Ayan, watching sa'yo, tol. Videotor, watching po sa'yo. Arwell, hello. Sirwell, hello. Sabi ni Videotor. Salamat. Welcome, tol. Nandito ako sa'yo, tol. Hanggang kay Grace, salamat. Hindi kasi gumagana yung cellphone ko isa. Ayaw mo ka, hindi makakunig sa Wi-Fi. Oh, loading. Dito ako kay Grace. Watching dito ako kay Grace. Share out 6 viewers at 15 thumbs up. Watching ako kay Videotor. So, nandito ako kay Biboy nagwa-watch. Lenly, mag-play ako sa'yo. Next kita dito kay Videotor, ha? Sige, wow. Salamat. Welcome. Seven viewers, thank you. Pasensya na kayo, boring ang aking live. Tamang lang, chill. Ten viewers, thank you. Salamat sa mga nakatambay. Salamat sa mga nakabidyo dyan.
Kain, sige lang. Kuya Sunny, salamat. Salamat pagtambay. Dan watching sa'yo, Videotor. +1 banana ko sa'yo. Yan, digit ko na. Dan watching sa'yo. Next natin si Ate Brenda, shout out. Ayan ako magdikit sa'yo, ano. Watching muna ako sa'yo, Lenny. Ayan ako magdikit sa'yo ng ano. Ayan, watching sa'yo, Lenny. Salamat, bro. Wala ano man. Dito pa ako kay Biboy. 30 minutes kasi kay Biboy. Salamat, bro. Gamot yun. Iniinom ko. Gamot ba iniinom mo? Bioflu. Alaksan. Inom ka ng ano, utasin. Utasin. Bili ka utasin. Kuya Sarisin. Masyado kang 24 hours ang akala mo sa katawan mo. Bata ka pa. Meron pag puyat na magpuyat. Watching ako kay Lenley Standby. Mamaya ko na to subscribe pag natapos. $17 thumbs up, good. Noon, sabi ni Els Usaka, Ate Els, salamat po. Salamat sa padaan. Sensya na po kayo, tahimik ang live ko. Wala tayong ano eh, wala tayong B8 eh. Hindi tayo makapagkanta-kanta. Dan watching sa'yo ano? Lenley. Tambayan. Oh. Ano na ako sa'yo, nagbigay na ako sa'yo ng bago, ano ba? Banana. Next ko dito si kay Rubin. Brenda muna. Kay Alex, salamat. Para kay ano? Para kay watching ako kay Ate Brenda.
Oy, salamat Kuya Tay Alex sa pa-member, aba. Di ako, di, ako 24 hours kanina lang ako pumasok. Okay ako kanina. Before pumasok, pagkatapos ko maglinis ng nagpahinga ako. Doon na naramdaman ko sakit ng ulo ko at manghihina katawan ko. Naku, baka high blood ka na. Inom na ng tubig. Tay Alex, salamat Tay Alex sa pa-member. Tay Alex, thanks Mark, sabi ni Ate Brenda. Hello my friend, how are you doing? I'm good, and how about you? Eden, hello. Hello my friend, how are you? I'm good. Rest day. No shell, no ceiling vegetable. Rest day today. Because my body is pain. Masakit ba? Hello, Kaidin. Kaidin, thank you so much, brother. How are you today? How are you? How are you doing? Hello, my friend. How are you doing? I'm good. How about you? Kaidin, thank you so much, brother. And another mother. Eleven viewers at 29. Oy, thank you, Kaiden. At 19 thumbs up. Mark, oy, Mitch, ano? Ano na? Ano, Mitch? Kumusta? Thank you, Kaiden, sa blessing her lunch on me, brother. Her lunch. Nag-lunch ka pala. Ako, dance, breakfast. And coffee. With coffee. Dan breakfast and coffee. What time is Philippines? 11:51. Lunch time na. Philippines lunch time. Mitch, may galaw sarot, sabi ni Tay Alex. Tay Alex, salamat sa pa-member. Salamat po dyan. Ito ako kay Ate Brenda watching. Ate Brenda, matatapos na to. 10:52 p.m. here. 10:52. In here, Philippines, lunch time already. Ako, hindi lunch time ang ginawa ko. Breakfast with coffee. Thank you, Kaidin. Thank you. Brother, thank you so much, brother. Done watching Ate Brenda. Next tayo kay kay Kuya Sanisen. Kasi, umaya na si Tol Project watching ako kay kay Kuya Sanisen. Kuya Sani, nandito ako watching ako. Ay, Ate Margie, shout out. Grabe ugali mo, guys. Nakututo ako sa ugali.
What's your plan for today? Selling vegetable? No, Kaiden. Race day. It's race day to Mark Jowari TV. Tomorrow I selling a vegetable tomorrow. Kuya Mark, sabi ni Mabel. Hello, Mabel. Tay Alex. Tay Alex, sabi ni Ate Margie. Hello, hello, Mabel, sabi ni Visitor. Visitor, shout out. Hello, Mabel. Kaiden, thank you so much, brother. Wala akong tinda ngayon. Rest day nga ako ngayon, rest day. No selling vegetable in Market Dumalay Street. Rest day. Tomorrow, I selling a vegetable. Pipino, cucumber, and battle guard. Ano na pala ang gagawin doon sa naka-private na upload ko, Mark? Sige, tawag ako, tay. Dapat yung yung naka-connect doon na account mo na Alex, dapat para maturo ko. Open mo lang yung tile. Parang ganito tayo. Manood ka dyan. Tay, halimbawa, ito tay, halimbawa, nandito tayo sa halimbawa, nandito tayo sa YouTube Studio. YouTube Studio. Halimbawang ganyan, ito, mayroon ako naka-premiere. Ngayon, ang gagawin mo dyan, tay, pindutin mo lang tong tatlong dot. Yan, pindot. Tapos, punta ka dito sa A-date. Yan, A-date. Tapos, pag nakita mo yung yan, makikita mo po yung mo dyan, yung naka-private ba siya, naka-public, pipindutin mo lang dito. Ito, mo lang yan, i-on mo lang yan, tapos hanapin mo dito yung kung naka-public na o naka-private man siya dito, halimbawa naka-private, i-on mo siya i-on mo yung public. Yan. Tapos i-okay mo lang. Pero di ko po muna to yan kasi naka-premiere ako. Pang alas 6. Salviditor, salamat ah.
Ay, Tol Jomar, shout out. Salamat kayo din sa share blessing. Ano? Magtrabaho ka naman, puro ka ganyan. Ako, may pumasok na naman gago. May pumasok na naman Devil, oh. Pag may hide, hayaan nyo lang yan. Papansin lang. Ano yun? Trabaho ka dyan. Wala talaga akong trabaho. Bigyan mo ko nga akong trabaho. Dali. Gumamit ka na naman ng ibang pangalan, ha? Para mga ano ko lang, ha? Susan Yancy. Fake account na naman to. Dami mong fake account, ha? Kakaya naman. Di bukas, papakita. Wala ka palang work. Oh, wala akong work. Baka gusto mong bigyan mo ako ng trabaho. Ano bang may ano mo sa akin, may aalok na trabaho. Pwede ako kahit ano. Hayaan mo lang, Grace. Huwag mo i-hide. Hayaan mo lang. Bibigyan natin yan. Bayan lang. Super Yaya, shout out. Isa lang din yan. Isang may-ari lang yan. Na pumapasok. Nag-ano lang yan. Nagbibida-bida. Saan ka ba capable mag-work? Di ko man. Di ko sabot sa imo dong. Ba't ikaw, may trabaho ka? Ano trabaho mo? Ay, lang list tambay shout out. Anong trabaho mo? Siguro dati kang ano? Dati kang mandurukot, bago ka lang, no? Watching ako kay Tay Alex. Hindi ko mabubuli dong. Watching kay Tatay Alex, guys. Di mo alam kung saan ka. Left and right work niya. Wala po kayong alam. Baka pwede po muna magtanong. Sabi ni Mamilang Ilang. Mamilang Ilang, hayaan niyo po yan. Wala naman nun. Wala namang kwenta yan. Ninang Ilang, may galaw shoutout. Sabi ni Kuya Sunny Sen. Wala akong trabaho. Ano lang ako. Tamsak sa interview ng bagong pawasok. Sunny. Mamilang Ilang, salamat po. Alam ko naka-video ka lang. Allows daw siya, sabi niya. Alam mo ikaw, sa dami mo ng pinasukan na live, hindi ka gumagamit ng main channel. Gamitin mo yung main channel mo. Hindi yung puro kanin dyan gamit mo. Wala kang takot na takot ka, mabuli. Lakas mo mambuli. Tay Alex, shout out. Tay Erwin, shout out. Nandito ako kay Tay Alex sa'yo. Nag-watch ako sa'yo. Wala talaga akong trabaho. Nasa bahay lang ako. Palamunin lang ako ng asawa ko. Kaso, ang problema, hindi niya alam kung saan capable.
kainit ka bangsa. Watching po, puro kayata social media, hindi ko kapag marunong magbasa at tamang pagbigkas ng kawawa. Oo, hindi talaga ako marunong magbasa. Tamang-tama sa iyo ko ilalabas tong masamang pakiramdam ko. Tara dito, sabi ni Kuya Sunset. Susan, di ako nagyayabang, try miss. Ayaw niyo yan, wala namang ano yan. Oo, puro ako social media, tas di ako marunong magbasa. Magpakita ka kasi ng mukha mo. Gumamit ka kasi ng min mo. Wala ka namang ano, kasi wala ka naman dating sa amin eh. Hindi ka naman makakaano sa amin. Hindi mo kami malalamangan sa mga ginagawa mo. Kaya din namin mambastos, lalo pag nalaman namin may min channel ka. Durog min channel mo sa amin. Babastusin namin yan. Mga kapatid, i-report nyo muna, done na siya. Thank you, Tita Mamilang. Duwag ka, Susan, kasi dapat min gamitin mo. Mamilang, sabi na Ate Brenda. Andyan, meron na naman pa, dyan. May pa, dyan. Tapos, pag hindi kinaya, kinikik, wala talagang masabi. Pag di namin kinaya, paano namin kakayanin kung magsasalita ka ng kabastusan? Sino man matutuwa sa'yo para basahin yung mga comment mo? Eh, wala ka namang dating. Alam mo, ikaw, wala kang ginawang maganda. Sino ka ba? Ano ba? Baka mas malala ka pa. Baka ikaw yung napakatamad na tao. Walang ginagawa sa buhay kundi mambash lang. Susan, gamitin mo, min mo. Duwag ka ba? Sabi ng Kuya Sansen. Grabe naman makapintas sa mga Bisaya. Oo, walang ganun talaga yan. Ganun talaga yung mga feeling rekuhanon po ka talaga social media. Aral mo na ho, Manong, bago ka magyabang, okay? Ay, wala akong yayabang. Eh, kung gusto mo kung gusto mo ng pagpaano, Manong, payo lang basa-basa ka din para malaman mo ang tamang grammar ng mga salita. Oo naman. Nagbabasa naman ako. Brenda, half tulog, half gising pa si ako. Sabi ni Mami Langilang. Mabuti nga, binabasa yung comment mo eh. Ikaw kasi, mag-live kasi ng main channel mo para maano namin yung grammar, malalaman namin kung magaling ka ba.
Magaling ka lang magsalita ng mga kalukuhan. Eh, ma'am, elang. Dito ako sa iyo, Kuya Sunny Sen, watching ako sa iyo. Tapos dito ako kay Tay Alex, watching po. Hi, Serot Official, Saraut. Kumusta po? Alam mo yung gumagawa ng mga fake account. Alam na alam niya yung marunong yan sa mga pasikot-sikot. Boss Mark, shout out. Huwag kang magalit o masaktan kasi nasita lang ang kamalian mo. Alam ko yun. Hindi naman ako tulad mo, na pilingerong magaling. Hindi namang ginalabas yung main channel. Serot, bigalaw shoutout, Tay Alex. Boss Mark, sabi ni Serot Official. Serot, musta po, sabi ni Sunny. Gamitin mo yung channel mo para masaya. Ikaw ba yung tanong ko lang namin, ikaw ba yung gumagamit ng fake account? Yung mga fake account na ginamit mo na Mark Waray TV, Mark Waray TV, at Elmer Ugay, ikaw ba yon? Susan? Ikaw ba yun gumagamit ng fake account? 11 viewers at 21 thumbs up din ko. Ha? Susan, ikaw lamang ang may kamalian. Lapag mo yung tunay mong anyo at yung main mo. Duwag ka kasi eh. Hindi main ko ito. Hindi ako yun, kuya. Weh, storya mo. Taga saan ka? Susan, taga saan ka? Main mo yan, pero wala kang Alam mo, pag main yan, Susan, hindi ka gagamit ng ng mga salitang hindi magaganda. Makikipag-away pa kayo diyan. Bakit hindi nyo nalang isa ko yan para wala ng problema? Hindi, taga Cavite City. Taga Cavite. Hindi pa naman nagmumura, Tay Alex, saya mo lang siya. Di yan, Susan, wag kami. Alam namin yan. Oo. Ang Susan, may mga video, malalaman mo yung totoong may main na channel na nagla-live yun, nag-post ng mga video na may main ka pero hindi mo lang ginagamit. Inad ka tuloy ni Miracle. Miracle for 1,800 seconds. Oy, Miracle, nandiyan ka pala. Wag nang pansinin yan. Siya pala di nakaintindi. Okay. Okay, dito na yung mga comment. Denied niya. Right, done watching na sa'yo, Kuya Sarisen. Serot Official, thank you po. Ay, Shadow. Boss, Sonny Sen, Official. Okay lang po ako kayo. Musta? Susan, kung mapagmintas ka, di ka naman kagandahan, mukhang sim ka. Siminto? Miracle, salamat. Ano pala si Miracle? Oy, Miracle, patago-tago ka pa dyan, ha? Silent viewer lang ako, makatulong na nga ulit. Salamat, Miracle. Hayaan mo yan. Watch ako sa Miracle lang dito sa video. Hey Alex, na okay mo na. Boss Alex TV, Miguel Osarad morning, sabi ni Serot Official. Serot, okay po kahit masama pakiramdam po, sabi ni Sunny San. Tay Alex, sabi ni Miracle. Miracle, watching ako sa'yo. May ads. Monetize ka, di ba?
Monetize ka na ba? Hindi pa. Hindi pa siguro. Ito, watching ako sa'yo, Min. Tapos dito ako kay Alex watching po. Mega love shout out everyone. Kunwari pa. Ingat, Sunny. Just calm down. Wapo, out muna ako. Tapos BP ko. Kay Susan. Ayop na yan. Sige lang. Tumas ba ang BP mo? Miracle official, hello po. Samalaikum, sabi ni Zero. Ay, Prodel, shout out. Ay. Good afternoon po, sabi ni Cutie TV. Cutie TV, shout out. Hi, Prodel, salamat. Dan watching sa'yo tayo, Alex. Mag-watch ako ng video ni Tol Project. Project Video 9. Time check. Time check. Salamat sa 10 viewers. Watching ako dito kay watching po ako kay Tol Project. 10 viewers sa 23 thumbs up. Salamat po. Miracle official, hello po. Salamaikum. Ay, dito ako sa'yo, watching ako sa'yo, Miracle. Didikit ko to sa'yo, tapos watch ko ng video. Tamang kain lang ng dalandan. Dalandan ba kinakain mong Miracle? Sana si Susan, di na tuloy naka-comment. Kasi na ni 1,800k seconds. Tagal yung maka-comment yun. Kaya Alex, salamat. Watching ako kay Tol Project. Kaya watching Project 89. Kay Miracle. Watching sa'yo sa kapatid. Sa 8 viewers, mamilang-ilang, salamat po.
9 viewers at 23 thumbs up. Thank you. Ayun, done watching sa'yo. Next tayo. Plus, banana ko sa'yo, ano, miracle. Brodil, shout out sa'yo. Mag-watch ako sa'yo, Brodil. Hindi tayo sa 3 minutes mo. Serot, wait lang po mag-watch po ako ng video mo. Plus banana ko mamaya pag natapos ng mag-watch ako ng video mo. Pati ng ino ko. Serot official, thank you po. Salamat sa pakaway-kaway dyan. Kaidin Hall, thank you so much, brother. Ay, Ed Versosa. Thanks. Shout out Sangkay. Sino to? Ed Versosa. Sino to? Ed Versosa. Ito na po. Edward Susan, laki na pala ng channel mo. Review moderator po. Salamat po sa pagpasyal. Hi, Tita Mami. Hello. Watching out pa rin ako kay Mark. I will be a shadow for now. I still busy. Sige lang, ano, Tita Mami. Thank you so much po. Thank you so much. Mark, I will be a shadow. For now, I still busy. Sige lang po, Tita Mami, no problem. Salamat po ng marami sa iyo dyan. Kanina pa ako, BG. High blood ka kay Susan. Hindi naman ako na high blood. Na high blood ba ako sa tao na yun? Kuya Sally na high blood. Sir Road, official, may galaw sa road ko. Ay, May, done watching na ako sa'yo, ha. Dito ako kay Tol Project, sa kay Gray, shout out. Anak ko, musta ikaw? Salamat, Han Jacket, Sangkay, Upay, Gihapon, Sir, Ed Versosa. Tama ba, Ed Versosa? Ang sayo mo, walang anuman po. Salamat din po sa pagpasyal, sir. Chinik ko yung channel nyo. Laking stress po. Stress si Grace. Bakit na-stress ka, Grace? Pera, buksan mo. Ano problema mo? Bukod sa pera. Hindi mo lang ako nakakompleto ngayon ng dollars ko. Nakakainis. Laki pa. Kalahati pa. Pera. Nasa ano pa lang ang dollars ko ngayon? 48 yata. Next month tayo ito makakasahod. Sigurado ito sa next month makakabuo ito. Sa ngayon wala eh. Ay, 46 nga lang pala. $46 lang pala. 54 pa pala. Dami kasing pasaway mga papansin. Oo, totoo yan, Tita Mami. Ganun po talaga yun. Siyempre, mas naano ka na, mas paglalo kapag nakilala ka sa YT, ang dami talagang mga ano dyan. Alam nyo na yun, Mami, kung bakit, sabi ni Mary Grace. Tita Mami, sino po bang hinalam mo doon sa gumagawa ng fake account? Tita Mami. I-PM nyo nga po sa akin. Tay Alex, salamat po. Siguro marami. Taga 1 oras pa lang pala. 2 hours lang ako maglalagay. Huwag mo nang pansinin na ganun kasi pag matanda na. Matanda.
Ganun talaga. Mary Grace, may galaw siya MLSO, sabi ni kay Alex. Yun, done watching sa'yo, ano? Uy, sir, salamat po. Go. Go, sir. Naluoy si sir, ah. Sir, salamat po na marami. Aba, malaking bagay po yan. Dahil sabi nga ni Ma'am Susan, wala po akong trabaho, sakto lang po yan. Makapambili ng bigas. Makadagdag po ng pambigas, sir. Watching po ako sa iyo, sir. Dahil nagpakulay po kayo. Paldo. Magamatay sa inggit na naman yung basher ko nito. Edgar Sosa, taga saan po kayo? Sabi ni Tita Mami. Waray din po ata siya. Hoy, Kuya Elmer. Sir Aid. Mag-watching po ako sa iyo, Sir Aid. Yo, nandito po ako sa iyo, watching po ako sa iyo. Salamat po sa blessing, sir, ha. Backyard gardening in Canada. Taga Canada po siya ngayon. Watching po ako, wait lang po, mamaya magbibigay po ako ng banana sa iyo. 1 banana. Pandagdag din po. Yan po. Dito po ako, Sir Aid. Bro Mark, may galaw sa hello, boom. Sabi, oy, Mr. RG, shout out. Oy, dan watching dito kay iba yung binawatch ko dito, isa. Title Project, watching sa tol. Next tayo, sino pa yun? Si Serot, no? Serot Official. Serot Official, thank you po. Salamat din sa iyo, ha. Sir Ed, thank you so much po, ha, sa blessing. Pares pala yung nila ni Kachana, Canada rin. Canada. Malaking bagay po yan, Sir Ed. Pambili ko ng yan, pambili ng bigas. Sasabihan ako ni Ma'am Susan, wala akong trabaho, eh. Serot Official, watching po ako sa iyo dito. Diyan pa ba si Sir Serot? Mamaya po mag-watch po ako ng min ko sa iyo, sir. Ads po. Bakit sa iyo, Sir Ed? Sir Ed, wala po kayong sir. Wala po kayong ads. Monetize na kayo, di ba? Monetize na nga po siya. Nawala yung driver. Libre sakay sa bagong train. Yan po, dito po ako. Watching po ako sa iyo, Sir Ed. Ano po yung binaba? Ay, nagbaba si pa-support. Di po, pin ko po yan, sir. Edgar Sosa. Guys, pasuyo naman ako, Team Boom. Baka naman po pwedeng palablab po sa nakapin sa ating bagong pasok, bagong kaibigan, si Sir Edgar Sosa. Sir, thank you po. Tay Alex, Miguel sir po, shout out Team Ilang Boom, sabi ni Mr. RGB Boy. Hello, sabi ni Tita Mami. Hello, Tita Mami, Miguel shout out po. Boom, sabi ni Mr. RG MLSU, sabi ni Tatay Alex. Hello, Ma'am Mary Grace, shouty, Miguel shout out, sabi ni Mr. RG. Ito ako, watching ako sa inyo, ha. Yeah. Ito ako kay Serot ads. Tapos kay Sir Aid Versosa. Ed Versosa. Salamat, Sir Aid. Guys, pasuyo ako sa nakapin, ha. Kuya Elmer. Nandiyan si Kuya Elmer, diba? Kuya Elmer, shout out. Salamat po sa lahat na bigay ng blessing si Kaiden Hall. Thank you, brother, Kaiden. Kaiden Hall, kasi di ko makakausap kasi na maayos, eh. Kasi Englishero, eh. Wala tayo English, eh. Ano tayo sa English, eh? Empty, eh. Old friend, nakapin. Old friend mo na pala yung bibo. Si Sir Aid. Parang ngayon ko lang din na
nakita si Sir Ed. Siguro baka nakadikit na rin ako dyan. Kung nakapasok kayo dito. Ito nga. Kakanta si Zero. Galing. Always remember as the way, this way, as the days way for us. Dan Pin, sabi ni Tay Alex. Salamat po Tay Alex. Guys, yung yung upcoming premiere ko po ngayong 6 p.m. Baka po pwedeng ba love din po ako ha sa upcoming premiere ko. Sana makarating din ako sa mga live nyo, guys, at nang makapag-ayuda din sa inyo kahit barya lang, ayusin lang ang pagdikit. Oo, mga po yan, kagrupo namin yan, Sir Ed. Yan mga yan nandyan, mga kagrupo namin po yan. Team Boom. Yan sila Tita Mami, Tay Alex, ayan sila Tay Alex, may grupo rin po yan. Pero member po sa amin sa Team Boom din yan. Si Kuya Elmer, Ate Brenda. Yung iba kasi si Sangkay Grace. Ayan, si Tatay Robin. Tatay Robin, dikitan mo nga po si Versosa. Malay nyo po, mapasyal sa inyo. Sayang din. May pangkapi-kapi. Sir Ed, nandito po ako. Yung ninja ko po ang ginamit ko, watch ko sa'yo. Pero mamaya na po yung main. Papasyal po ako dun sa mismong channel niyo po. Shoutout po sa lahat. VG lang may fan call lang. Ay, phone call lang. Phone call. Sorry. Phone call. May phone call lang, sabi ng Ma'am Ilang. Sige lang, Ma'am Ilang. Ate Jel, Brianna, ate. Salamat, ate Brianna. Padikit naman kay Sir Ed Versosa. Eunice, shoutout. Dan 28. Salamat, Eunice. Kumusta, Eunice? Brenda Miguel, shout out. MLS sir, host and everyone, sabi ni Eunice. Eunice, thank you, Eunice. Eunice, salamat Eunice sa pagpasya. Eunice Alado. Nacela Alado. Eunice Alado, tama ba? Ito ako kay Sirot official watching. Galing pa ako kumanta ni Sir Sirot. Bukal siya to. This way. Galing niya magkanta. Dan po, Sir Ed Versosa, sabi ni Mary Grace Francisco. Yan. Nagdikit na sila na yung kanilang mga main channel. Guys, dikitan nyo po ang nakapin. Malay nyo po, napasya lang kayo sa inyong live, ay talagang papaliparan din po kayo niyan. Eh, sabi nga nyo, makatulong lang, kahit barya-barya. Tagadiin ka ha, aton sangkay. Ano ko, tulusa ko? Sir Ed, taga-tulusa man ako. Tulusa Liti po. Nanay ko taga-tulusa. Anak akong tatay, taga dito. Watching ako kay Kuya Elmer, then watching na sa'yo, Sirot, official. Taga Batangas ang tatay ko. Watching kay tatay, kay Kuya Elmer Ugay. OTW siya nakapin. Bill All, sabi ni Kuya Elmer, taga Pastrana Laak. Taga Pastrana La, ikaw. So, madalang man ako makakadto. May hanak ko mga na Manila. Sir, Sir Ed Versosa, mula nung 2009 yata po yun. Kasi graduation ko ng 2009. 2010 ay graduation ko ng pagka 4th year, hindi ko tinapos. Angkal, Olo, Polteli, Rapid Mosi, place in Finland. Angkal, I cannot understand why you saying Uncle. Finland? Oh, Finland. How are you?
From Philippines. Welcome to the Philippines. Uncle. Sir Ed, diin ka ha Pastrana, sabi ni Ate Jel Brianna. I love her. Vlog set out. Na taga Pastrana lang siya. Galing ano. Alam mo, nagkakakilala kita hindi niya. Ate Brenda, nakilala ko lang gihapon ha. Ano lang, sa YouTube. Taga Waray din pala siya. Taga Tacloban. Matagal na din ako di nakakauwi. 20 years na kami din sa Canada. Matagal na pala. Ibig sabihin, ano ka na dyan? Ano ba tawag dun sa pag nasa Canada ka? Kung sa ano, ano ka na rin? Netizen ba? Tama ba? Paano ba yun? Paano bang pag nasa Canada ka na talaga tumitira? May tawag dun eh. Hindi ko lang alam eh. Baka kasi magkamali ako. Love heart, may galaw shoutout po, sabi ni Tay Alex. Habahay ako natawo. Habahay ako natawo pero kulawing takbalay. Netizen. Netizen nga. Tama nga yung pagkano ko. Hindi ko lang tinulig. Ay baka magkamali. Thank you, tol. Digital. Sa Kalawin. Kalawin, saan ba yun? Hindi ko alam niya. Senior citizen na Mark, aray mo. Ed Versosa, Dan Dikit at Bakas, sabi ni Tita Mami, salamat. Guys, ang timbom po, Sir Ed, yung timbom po namin yan, mga waray po ang iba dyan, kasali dyan. Kaya pag dumikit po sa inyo yan, alam nyo na po, solid yan, walang butas. Wala lang ang aming prinsesa, B-Boy TV. Yung kung nasaan ng buwangan na yun. Vegetor, hi kapatid, sabi ni Love Heart. Kulamin? Ano Kulaming lugar? Hindi ko alam yan eh. Tita Mami, hello po, sabi ni Vegetor. Part of Pastrana. Ate Love, sabi ni Vegetor. Sa Lauyan kami, Sir Ed. Liuan. Sa Liloan kami, Sir Ed, sabi ni Ate Brenda. Kilala mo, Ed Versosa sila, Tia Minding, taga Barangay Patok, Dagami Liti. Si Tita Mami, taga Dagami, Waray, Buhok, Waray, Upay, sabi ni Tay Alex. Day Brenda, The Grifter PH, shout out. Like 29, mabuhay. Guys, patamsak, please. Good afternoon po, kuya. Salamat sa iyo. Dan watching ako din di pa pala. Kuya Elmer. Naka-live ko pala, Kuya Elmer. Kala-live mo lang, live ka na naman. Tayo dyan. Live mo naman kami. Minsan na nga lang kami mag-live ng Huwag naman kayong ganyan, Pag-live nyo rin minsan yung mga kaibigan mo. Aba, mayroong nagla-live. Suportahan lang tayo, hindi yung pag-live ng iba, la-live din kayo. Ngayon na nga ako, kakabad trip. Darating sa inyo yan, huwag kayo mag-alala. Magkaamyaw lang kita, Sir Ed. Sir Will, salaut. Hi, Tita Mami. Kanina pa naka-3 live ako. Wala man namang viewers. Ganun talaga yan, Kuya Elmer. Kasi, ang alam namin kasi ang live umaga, madaling araw, tapos panghapon. Mga alas 5 ba yan? Magkano kang oras doon? Yun ang i-maintain mong oras mo. Kahit 2 beses ka. Yun ang i-maintain mong oras para hindi tayo halos lahat sabay-sabay. Kasi maguguluhan tayo eh. Hindi rin natin alam kung sino ang pupuntahan natin. Hindi rin mo ma-pronounce Mark Itlarnawan. Oo nga nete. Ako, nabubulol. Dahil Brenda, sabi ni Tita Mami.
Sir Ed, nandito po ako, Sir Ed. Watching po ako. Mamaya ko na idikit sa'yo. Ano apelyido mo, Ma'am Brenda? Sabi ni Edgar Sosa. Ay, dan watching na ako kay Kuya Sunny, kay Kuya Elmer. Next ako mag-play kay sino ba nandyan? Ay, hindi ko pa na-play. Ay, Tita Mami pala. Tita Mami, salamat. Tita Mami, sa ano mo? Watching ako sa iyo. So, watching ako sa iyo, Tita. Laki ng bahay ni Sir Ada, sa Canada. Oo nga, Ate Gwen. Thank you, Mark. Gusto ko nga sana ituro si Mark sa pag-pronounce ng ibang words. Sabi ni Tita Mami. 14 viewers at 29 thumbs up. Thank you po. Dan dikit sa nakapin, sabi ni Vegetor. Ads po, Sir Ed. Els, Osaka, out muna ako ha. Nandiyan ka pa pala? Els? Mamaya po i-play, kita i-play. Magbakas lang sa nakapin para madali kong kayong masuklian go to channel ko kaagad. Opo, nag-live po si Kuya Elmer Ogay, Sir Ed Versosa. Out muna ako ha. Kanina pa ako dito. Sige po, Ate Els. I-play kita mamaya. Nakalimutan ko. Nandiyan ka pa pala. Iniwan ko lang. Pinatambay sa iyo. May sumulod tinabasya napaka karita kay Bisaya it. Post dire ma-pronounce masyado. Sabi ni Ate Brenda. Oh, yung capable. Video tour, shout out. Edgar Sosa, may kilala ka na patok. Sabi niya ang tita. Said hi, sabi ni Tay Alex, umalis lang ako, may binili at nangambas ng rep. Aba, bibili ka ng rep, Ate Elsa. Ayusin mo yung maganda, Ate Elsa, yung umiinit din. Tapos lumalamig para mabilis. Dan watching sa'yo, Sir Aid. +1 po ako sa inyo. Banana. +1 banana sa'yo, Sir Aid. Ate Els, watching ako sa'yo, Ate Els. So, sa 3 minutes, nakabili na kami ng mga yan, watching po. Watching po ako sa'yo, Ate Els. Melanie Balingbing. Balingbing. Yung channel po yan, Melanie. Melanie Miguel, shout out, sabi ni Tita Mami. May ante ako sa kapatok, pero wala akong mga kakilala na ngayon doon. Oo. Pag matagal na po kayo doon nawala, Sir Aid, mahirap na po yung mga makilala yung iba. Yan si Kuya Elmer Ogay, naka-live po yan, Sir Aid Versosa.
May galaw sa'yo, Melanie. Sabi ni Tita Mami. Dan watching sa'yo. Watching ako kay Tatay Ruben. Tita Mami, dan watching po. Tay Ruben, watching ako sa'yo, Tay Ruben ah. Si Tatay Ruben, hindi nagla-live. Hindi na ako naka-live. Kanina umaga pa yun. Kanina umaga pa ba yun? Kala ko naka-live ka pa. Dikitan nyo na lang timbong ng Sir Edward Sosa. Para pag magano kayo doon, magbakas po kayo sa kanya. Yung nakapin. Sino Ed? Sila Tia Miding Tay Charito. Mga Versosa sila. Ang magulang nila si Lolo Soilo Versosa. Versosa, di kamag-anak mo rin, Tita Mami. Pero depende kasi mayroong kapilido mo na malayo talagang kamag-anak. Pero parang kaparehas din ang apelido. O nga, may mga kamag-anak akong malalayong lugar eh. Eleven viewers, thank you at 30 thumbs up. Will, thank you so much, Will. Salamat sa pagtambay. Hindi ko anak ng Versosa, bali ang asawa ang kamag-anak naming Katilugo. Kala ko kamag-anak. Sir Will Migalo, shout out, sabi ni Willie Elmer Ugay. Ate Els, nandito po Ate Els. Hi Elmer, marami kami mga kamag-anak di daha patok. Nang bata pa ako, palagi ako sinasama ng lolo doon sa mga kamag-anak namin patok nga Rizal. Party ba ng yan? Lenuan? Mamilang-ilang salamat. Watching ako kay Kuya Elmer Uga, kay Tatero din. Elmer, done watching ako sa iyo. Magwa-watch ako mamaya.
Part ng Dagami ang patok. Part ba ng Dagami? Hindi ko alam yun. Dagami alam ko, pero yung ano, di ako nakakarating sa mga ganyan. Lalayo. Ay, puta. Yan. Ate Als, done watching po. Kay Alex, salamat. Well, salamat, well. Ano pa ba nung pumasok? Si Sam kay Grace pa. Mary Grace. Ito tayo sa 5 minutes ni Grace. Kuya Almor, Tita Mami. Mami lang ilang may galaw sa out, sabi ni Kuya Elmer. Nagkakasurugat na nga ang mga waray-waray. Amo na te, Tita Mami. Kung saan-saan lang napapadpad. Ayun nga sila, kasi sila lang naman ang bersosa sa amin. Taga-patok ako. Taga-patok. Parte ng Dagami ang patok, Tita Mami, di ba, no? Mark, yun, nasabi mo ba sa Tatay Alex yung cucumber? Hindi pa po. Hindi ako nag-chat doon, ano? Mami lang ilang, hindi pa ako nag-chat kay Tay Alex about doon sa pagbili mo ng pipino. Yung cucumber. Hindi po ako nag-message. Bahala na lang po kayo. Mami lang ilang, may galaw shout out, sabi ni Joe Lex 5. Watching ako kay Grace. Sa kay Grace, watching ako sa'yo. At kay Tatay Robin, watching po. Mami lang ilang, love you po, sabi ni B-Boy TV. Video lang, Tay Alex, may nabili si ako sa Mark Joe na 500 pesos. Paki-Gcash na lang, Tay Alex. Thank you, Mami lang ilang. Hindi po ako nagsabi. Hindi po ako nagsabi kay Tay Alex. Well, boom, sabi ni B-Boy TV. B-Boy, sabi ni Mami lang ilang. Sige po, ma'am, sabi ni Tatay Alex. B-Boy, sabi ni Willie to eat. Maupay nga to. Pangaon. Sara, sige, pangaon ka mo. Tay Robin, sabi ni Ma'am Ilang Ilang, hi Will, from Ma'am Ilang Ilang. Tay Robin, nandito ako sa'yo, Tay Robin, watching mo. Hi, Alang Alang, from Willie to Eat. Hi, Jing Jing Vlogs. Jing Jing, shout out Jing. Jing Jing. Ma'am Ilang Ilang, thanks po, sabi ni Robin Gumalo. Oh, one family lang ang mga Bersosa sa Pilipinas. According sa history ng sector natin, ang nag-iisang Bersosa na kasama sa expedition ni Magallanes, lahat daw ng lugar na napupuntahan
noon ay napupunta noon ay may anak siya. Ganun. Nasa history pala ang Versosa. Di ba may artistang Versosa? Sino ba yung Versosa na artista yan? Jing Boom, sabi ni B-Boy. Ang pangalan nun. Vlogger din yan eh. Si... Pangalan ba nun? Cardo. Oo. Cardo Versosa. Cardo Versosa. Jing, sabi ni Mami lang. Thanks sa play, sabi ni Tay Rubin. No problem, Tay. Nasa ads po ako, Tay. Rubin. Ayaw gumana yung isang cellphone. Sino? Gardo Versosa. Gardo tuloy ang akin kanina. Gardo pala. Gardo Versosa pala. Si Gardo. Oh, Versosa yun eh. Mapanood ko yung mga vlog yung magaling yung sumayaw eh. Si Gardo Versosa. Moderator. Uncle. Wait a minute. Check nyo nga po yung uncle. Kasi pumasok yan. Taga Penland daw siya. Penland. Brenda, shout out. Ate Brenda, salamat. Pa-check nga po kayo, no? Kay uncle. Kung may time pa kayo, ma'am, ay mag-attend kayo sa Versosa Clan. Lahat ng Versosa sa buong Pilipinas ay may nag-a-attend. Last ko na umatin sa Versosa Clan. Bacolod Crafter, sabi ni Sir Ed. I'm connected to Uncle 7K subscriber. Oh my God, malaki. Malaki na ang bahay ni Uncle. Sige po. Wait lang, Uncle. I give you moderator, Uncle. Pasensya na. I'm sorry, Uncle. Where you from? Penland? Penland ka ba? Penland? Oh, ba ng ads ng Tay Rubin? Salamat po sa 9 viewers at 30 thumbs up. Ano mo sa ba? Wala na pala. Salamat po sa lahat ng pumasok. Thank you so much, guys. Oh, guys. Guys, yung nakapin po ha. Kay Sir, ano. So, yun. Nakakahiya mag-attend sa reunion, mayayaman ang mga Versosa sa amin. Oo. Mayayaman talaga ang ganyang apelido, Tita Mami. Pero mayaman ka naman, Tita Mami, di ba? Out na ako, Mark. Pasok na ako. O sige, Tay Alex. Magalauna na po. Ingat po, Tay Alex. Galingan nyo po paggawa ng ano. Mas galingan nyo po lalo para maraming pang magkuha sa iyo ng ano. Marami kang income. Lakas ni Tatay Alex mag ano eh. Ano yun? Magsilyo. Jane Condit TV, shout out. Jane Condit TV, shout out. Hi po, said hi. Minsan lang ako mayaman, Mark, pag may ulam na masarap. Sana all. Sana all lang. Ako pa. O, di ba? Tay Alex lang na malakas. Ingat, Tay Alex. Sabi ni Mami lang. Humble ang Tita Mami talaga. Ang grabe ng Tita Mami na to. May kasunod dyan agad tayo, Alex. Nung pagpunta namin kay Tay Alex, nagulat ako. Nakangiti si Tatay Alex. May dala-dalawang gin. Ano yung 4 pantos. Sabi ko, paktay ito. Masarap yun. Masarap pala yung ganong halo. Pobre lang din na akong mas mayaman ka sa akin. Di wow.
Tita Mami, wala nga akong pera eh. Tita Mami, boom, sabi ni B-Boy. Minsan lang ako mayaman, sabi ang tita. B-Boy, boom, sabi ni Tita Mami. Salamat po ma'am, pa-Gcash ko muna pera mo. Sabi ni Tay Alex. Thank you, Tay Alex. Salamat mami lang ilang sa pagbili ng cucumber ko. Cucumber. Mayroon ako natira doon eh. Bukas ko na yung titindir. Ilang piraso, ilang talim na lang naman. Buti nga, nung bumili si mami lang ilang sa akin, nakapuhunan ako. Tapos yung nasa kariton, tubo na. Kinabukasan, ginawa ko na lang ng 30 kasi naninilaw na yung pipino eh. Bigyan mo ako ng cucumber mark. Ayaw ko. Madagdagan ang revenue. Sabi ni Tay Robin. Nag-live ka ba, Tay Robin? Oo, nadadagdagan ang revenue ko kasi may nagpalipad si Sir Ed eh. Tapos nagpalipad sa akin. Malaki pang habulin ko sa revenue. Naka $46 pa lang ako, di na ako aabot sa na ako siguro. Asahan ko na yan sa July. July sigurado yan. Pasok yan hanggang pang August. Sakto lang yan. Pag umuwi ako ng August, may mga gamit akong 22. Kasi 28 pa ako ng August sa uwi eh. Kapatid Robin, sabi ni Tita Mami, diyan ka muna, Mark. Tuloy ko muna ginagawa ko. Sige lang po, Tita Mami. Ingat po. Cucumber. Yes, ngayon live ako. Baka sakali. Sige po, Tay Robin. Mag-live po kayo. Where Faye? Faye's going to school. And Mark Jan. Faye, baka naka-video lang si Faye dyan? Oh. Nasa po? Nasa sa school Will. Okay. Faye's back to nanay. And in week. Doon muna daw sila. Ako muna dito sa bahay. Faye, saan ka? Nasa siya? Nasa school nga siya, B-Boy. Doon ata niya pag-aralin si Mark dyan. Sa Batangas. Para may kalaro. Lagi kasi si P dito, nahihirapan sa paghinga. Hala. Oh. Yan gusto niya eh. Nasa school pa siguro si Pay. Opo, naandun. Papapasok lang kanina mga 12. Umalis sila. Well, thank you so much, Well. Sa lahat po ng tumulong sa kay paring Rogie, maraming salamat ah. Yung Team Boom na nag-ambagan para kahapon at kay Chanak. Chanak, thank you so much sa blessing mong binigay. Nabigay na po yung tapos yung vlog na dito pa. Kaya Ma'am Ilang, mamaya pa po kung 6 p.m. May upcoming premiere po ako. Baka naman po pwede patusok. Magpunta lang kayo sa aking YouTube channel. Makikita niyo. Pobre din ako. Ma'am, manananggot la ako ha, bahay, kakiki. Kakasalamuha lang ako sa tao lang. Hindi ko nga namalayan na kamag-anak ko ang boss ko sa Cebu. Kaya pala, napakabuti niya sa akin. Sabi ni Edgar Sosa. Oh, yun maganda, no? B-Boy, salamat. Doon ko na lang nalaman na Versosa din ang boss ko nung isinama niya ako sa Versosa clan. Parang sinurprise ka doon, Sir Ed, Parang sinurprise po kayo, Sir Ed, ng yung amo. Hindi lang nila sinabi na pala sila. Mga
Okay, Grace, done watching na ako sa'yo. Sino pa bang nandyan na hindi ko pa na-play? Si Will. Si Will, ilan lang naman ang video nito na yun. Will, last one banana ko sa'yo, Will. Thank you so much, brother. Hindi tayo sa kanyang ano. Pinagpa-private siguro ni Will yung mga video niya. Will, no? Private mo yung mga video mo, Will, no? Ikaw, ha? Ayaw mo makita yung mga ano mo, ha? Well, hindi mo yung live nyo, 3 lang nakaka-public. Tapos yung video niya, 2 lang naka-public. As Mabi Chibi, shout out. Wow, small word, Sir Edu. Id Versosa. Oo. Small word talaga. Taga ano pala siya? Snabi Boom. Snabi Bio. Ano ba, B-boy? Snabi TV. Thank you. Mega love sa inyong lahat po. Snabi Yahoo, sabi ni B-boy. Snabi hi from Mamilangilang. Well, mega love shout out, sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, sabi ni Well. Watching ako kay Will. Drive. Ano siya, naglalaro siya ng ano. Dirty Rally. Rally 2.0. Galing mag-drive ni Will. Oh, banat Will. Sige, bira. Kayuda. Sige, bira da, Will. Apat, takta. Magbunggo na. Kuya Robin, shouty boom, sabi ni Kuya Almar. Yes, well, thanks, sabi ni Kuya Robin. Nandito ako kay Alex pa din. Ay, Tatay Alex, Tatay Robin. Tatay Robin, watching pa rin ako sa'yo. Naka-live ka na ba? Ano mo live ka? Hindi ka pa nag-live, Tatay Robin. Hindi ka naman nag-live eh. 12 viewers, thank you po. Bisan kita hain mas maupay permit on the ground para mas pagpalain pa, di ba, Ed? Oo, totoo 'yun. Huwag mong ano mo yung ano mo kasi totoo 'yun nung ano kung anong pinanggalingan mo doon ka pa rin tatanaw. Ako no, wala naman ako ipagyayabang, wala kaming sariling ano, lupa. Wala kami sariling, basta sa ano namin, sa side ng ano namin sa magulang ko, wala kaming lupa. May lupa man kami sa mga kapatid lang ng mama ko, pero sa ng mama ko wala. Parang pinagdamutan niya ang mama namin eh. Dating sa mga lupa. Yung mga kapatid ni mama may mga sariling lupa, may tinatayuan sila ng bahay. Na sarili nilang lupa. Sa mama ko, wala talaga. Iwan ko, bakit gano'n ang mama ko? Bakit gano'n nila? Wala man lang nagsabi na sa kapatid niya, Delisa, mayroon kang lupa dito. Patayuan mo na ng bahay. Wala na gano'n. Kaya mama ko, maantay na lang siya. Wala man lang napamana sa amin ba? Wala man lang nasabi, Mark, kayo magkakapatid 4. Meron akong dyan, lupa na iniwan. Pag anuhan nyo na lang, pagdamutan nyo. Wala man lang narinig kaming gano'n. Sipag ni mama, napakasipag nyo. Malayo mararating mo, Mark, pag sikap ka lang. Pero wag kang makakalimot kung saan ka galing. Uy, Tita Mami, wala po ako talagang, Tita Mami, hindi naman sa ako binubuhat ko yung sarili kong bangko. Pero ako po, Tita Mami, mula po talaga ako magkapera. Hindi naman po totaling mapera. Mula po ako magkaroon ako ng sariling puhunan. Lahat po ng tumulong po sa akin, lalo na sa big board ko po. Kaya tinatawag ko yan sila Willie 28, si Matthew, at si Sir Edo G at Sir Jaime. Kahit anong vlog ko po, ay lagi ko po yan si binabanggit. Kasi yung iba po dati, may nagsasabi doon sa Seward community. Yung dati mga kasama.
Okay na ba? Dati kasali sa challenge, yung iba hindi na daw naaalala yung mga tumulong, yung mga nagpakulay, nagbigay sa kanila ng ano. Ako, hindi ko nakakalimutan po yan. Ako po, kaya ako minsan nagtitinda po talaga ako, nagsisipag ako para sa pamilya ko. Gusto ko rin makapundar ng sarili naming lupa, kahit sa probinsya lang namin, doon sa mga kapatid ko. Yun ang malaking magiging ambag ko ba sa buhay. Maambag ko ba? Kasi siyempre, hindi naman natin hawak ang buhay natin. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin, kung kailan tayo. Kaya ako, nagsisipag, mag-YT. Kasi sa YT ako nag-umpisa nagkaroon ng sariling puhunan. Kaya sa YT ako nagsisipag, lalo yung pagtitinda ko. Siyempre, dahil sa mga bumibili, sa inyo po, magbibili nyo, nila Mamilang-ilang, ni Chanak, ni Willie 28, sa pagbibili ng paninda ko, malaking tulong po sa akin yan kasi siyempre, sabi nga ng iba dyan, Mark, bakit puro lang paninda mo ang inaalok mo, hindi mo inaalok yung sa amin? Sabi ko, bakit? Nanonood ka ba sa YouTube ko? Binabasag ko agad. Ganun lang naman po. Ako, hindi naman ako madamot na tao. Hindi ako madamot pagdating sa kung ano mayroon ako. Hindi ako madamot. Lalo pag may paninda ko, pag may manghihingi, hindi naman ako nandun. Minsan lang, mayroon akong hindi binibigyan. Minsan nabubuisit ako sa mga nanghihingi. Kasi yung iba, abusado. Pag nanghingi, mamaya-maya, mangunguha lang. Tama po maging totoo lang sa sarili at pag medyo umangat, just stay yourself at the ground. Pare-pareho ang tao lahat. Tayo lahat. O, totoo po yun, Sir Ed. Alam naman namin mabait ka pero wag kang makakalimutan. Oo naman, Tita Mami. Lang always, Mark. Yes, I know. Salamat. Hindi ko naman ito makukuha kundi dahil sa inyong tulong. Lahat ng timbong. Kasi ako, pag nakauwi ako ng province namin sa Leyte, napakasarap ng pakiramdam ko nun. Makikita ko man lang ang aking nanay sa kanyang puntod. Kasi 2017, mula nung mailibing ang mama ko, diba? Ibing ngayon, sa 27, ibing ngayon, kinabukasan, umuwi na agad kami. Di ako pwedeng magpaiwan kasi wala akong makakasama pabalik. Kasi sumabay na ako sa aking mga tsuhin, sa aking mga tiyahin. Kasi sumabay na ako sa pag-uwi. Kasi pag sabi nila, pagkalibing ni mama, diba, ngayon, kinabukasan, uwi na kami. Kasi ako dati, sales boy lang ako eh. Tindero lang ako dati dyan sa may speakeran. Sa may simbahan, tapat ng simbahan. Yan lang po ako dati nagtatrabaho. Sales boy. Kaya, mula nung natuto ako sa YT, kahit hindi ako ganun katutaling magaling magbasa, nag-try lang talaga ako. Porsige lang ako na makuha ko, ma-achieve ko ba yung mga ganitong yung makasahod. Lalo nung nakasahod ako, first time ko sumahod. Ang B-boy, ang tumulong sa akin yan. Tiyanak, si Ma'am Maluparts, si BI, yan si BI. First nagpalipad sa akin yan si BI, 500 pesos. BI, tapos rin yun, waray-waray din yun si BI. Tapos, basta marami yung nagtumulong sa akin sa palipad. Pero si B-boy ang nagpuna. Si B-boy ang sabi kay Tiyanak na tulungan ako para makasahod sa YT. First sahod ko nun, sila B-boy ang tumulong. Kaya, blessed ako sa mga kaibigan na tinuturing ako kahit talagang ako maswerte sa mga nakilala kong hindi ako napariwara kung sa hindi ako napunta sa mga taong peke. Gusto ko yung totoong tao. Malalaman mo yung totoong tao na may concern sa iyo. Halimbawa, yung pagbabasa mo, doon sa pagbabasa pa lang, pag may concern po ang tao sa iyo at ayaw ka mapahiya sa social media, sasabihin niya ng totoo. Yan, tulad ni B-Boy TV. Si Tita Mami, sa akin si Tita Mami, Mark, ganito po ang pag-pronounce. Tama, yun ang tunay na Yun ang tunay na may malasakit sa iyo. Kasi tayo, alam man natin lahat, hindi naman lahat tayo mga graduate na mga college, high school. Kaya, maganda talaga yung meron tayo tunay na mga kaibigan na nagmamahal sa sarili natin. Kasi malaking bagay po yun, yung mga ganon. Ay, dahil matching sa'yo, well. Kasi hindi mo na natin makakuha itong
Tay Ruben, ang haba ng ads mo. Mag-ingat ka sa social media, Sangkay. Alam kong bago ka pa dito. Ako noong bago pa ako, maraming beses akong nabudol ng mga nagmamakaawa. Bigyan lang ako. Bigyan ng bigyan lang ako na nalaman ko na lang isang tao lang pala yun. Anong bigyan ng bigyan? Bigay ng bigay lang ako. Nalaman ko isang tao lang yun. Oo, malalaman mo naman Sir Aid yung sino binibigyan mong tao. Tapos malalaman mo po yun. PMix Vlog, Sir Ate PMix, watching ako sa iyo Ate PMix, saktong pagpasok mo. Ganun po talaga yun, Sir Aid. Sir Aid na lang tawag ko sa iyo, Sir Aid. Ay, ano naman po na medyo mega sa everyone, boom. Ate PMix, kumusta po? Salamat at na-appreciate mo turo namin, Mark. Oo naman. Hindi naman ako ganung malalaman mo po talaga yung totoong may concern at may malasakit sa iyo. Kasi yung iba, tatawanan ka lang. Sasabihin, tanga-tanga mo nang magbasa ng hayop na to. Hindi ka sasabihan. Yun may iba, may mga ganong tao na feeling magagaling na wala namang kayang hindi naman nila kaya din sa sarili nila. Kaso ang hindi nila tanggap yung pagsabihan sila ng correct ba sila, yun ang hindi nila matanggap dun sa sarili nila, yun ang pangit. Hindi ka pwede maging sa social media. Kasi ang social media, talaga maraming mga maluloko dyan, maraming basher. Maraming magsasabi sa'yo, magda-down sa'yo lalo. Pag lalong nakakaangat-angat kang konti, yun ang gagamitin nila pang sa'yo. Yung pang tulad yung pumasok ka ni Susan. Hindi ko lang nabanggit yung capable. Agad, react agad. Elmer Ugay, Kuya Elmer, salamat. Ganun talaga, mayroon talaga may masasabi dyan. Ang kaso lang, hindi lang nila mapansin sa sarili nila na pag silang nasa sitwasyon na ganito, nandiyan minsan magkakamali po talaga sila. Kasi hindi naman tayo pare-pare siyang edukado natin pinag-aralan sa buhay natin. Ako, hanggang lang ako fourth year hindi ko pa tinamos yung fourth year ko noon. Pasang-awa pa nga yun. Pasang-awa pa. Nangakay dati kasi, pero kung hindi siguro naghiwalay ang mama ko at papa ko, hindi gano'ng salbahay ang papa ko, baka siguro magandang buhay ko ngayon. Matatalino kapatid ko. Sa side ng papa ko, matatalino. Hindi lang kami na bigyan ng ng oportunidad ng taas na bigyan ng magandang magandang magulang na tatay, kasi kung pag-uusapan sa ina ay si mama ko ay proud ako doon. Kasi yun ang nagguyod sa akin. So, maliit kami. Yung magulang, yung tatay, doon ako, wala akong yung tatay ko totoo talaga, si Ernest. Wala talaga yun siyang pinalaking mga anak na pinag-aral. Totoo, nagbibigay siya ng financial, pero nagbibigay siya kay mama nung hindi pa niya alam na si mama ay may kinakasama. Nagbibigay pa siya, pero paano lang. Pero si mama talaga ang nagbuhay sa amin mula nung maliit pa kami. At nagkaasawa si mama ng stepfather namin. Yun, talaga tinuring kami mga anak. Swertihan yung ganun. Swertihan yung ganung stepfather na makakahanap ka na mabait. Tapos tuturing ka talagang anak. Kaya pag binubuli ako sa school nun, pag nagsumbong ako nun, susugurin niya agad dun sa school. Sino dyan? Sino nag-hire mo na gano'n? Yang. Pagka di kay tukong ko ulo. Tuturo ko yan, pupuntahan yan, kukutusan ikaw, huwag kang Dati, hindi pa naman uso social media nun. Hindi pa naman mahilig sa cellphone, di ba? Pag yun, pupuntahan yung kukultukan. Ikaw, mayang-yang ka, manunulay ka. Bihira ang ganong stepfather. Oo, tita mami, bihira.
Kasi yun, tuwing nag-aaral ako. Kasi ako yung, sa tatlo kami mong lalaki, magkakapatid, ako yung porsigidong matuto magbasa. Kita mami. Ako talaga yung gustong-gusto mag-aral na makapagbasa man lang kahit Tagalog. Sabi ko, kahit sa Tagalog mo, makapagbasa lang ako, okay na sa akin. Kaya nag-aral ako kasi, ang mama ko noon, nung nag-graduate ako ng grade 6, ayaw ko pa aralin ng mama ko ng high school. Magpapalaro live ako noon. Ayuda live yun. Namigay ako, pero dinaan ko lang sa pahula. Pero kinikilatis ko muna kung totoong karapat dapat ba tulungan. Pero nabudol din ako. Puro mga gamers lang. Ayun, mahirap, Sir Ed. Yung alam nila, mapapansin nila. Kasi ang mga Sir Ed, yung mga ganyan Sir Ed, yung ibang mga nagla-live. Nag-aabang-abang lang po yan ng mga taga-ibang bansa na pag alam nila ibang bansa talagang nila, appreciate nila maayos. Tapos, ang hututan lang, ganun. Kaya nung nag-aral ako ng grade 6, graduate na ako nun. Ayaw ko pag-aralin ng mama ko, magpapiesta sa amin, sabi ko. Sabi ng yung kababata kong babae, si Jeannie. Sabi, Mark, di ka sasama sa amin, magpapa-enroll lang kami sa Balbog. Sabi ko, ayaw ni mama eh. Sabi ko, ginawa ko doon. Nagalit pa si mama ko noon. Sabi ko, mama, mag-enroll ako. Para ako high school. Sabi niya, wala nga tayong pera. Bibili natin yung notebook. Sabi ko, akong bahala dyan. Ako mag-iipon ako. Pag Sabado-Linggo, pag-iipon ako, magpapadyak, pedicab ako para lang ako ng pambaon ko, makapagdala pag nag-aaral na ako. Ayun, ginawa ko nun. Kuha agad ako ng requirements ko, dalhin ko agad sa Malbog. Bahala ka dyan, mga magalit sa akin. Pagbalik, sabi ko, naka-enroll na ako. Uy, naka-enroll ka na, salamat. Mabuti naman. Bigla natuwa. Sabi niya, sige, magawa na lang natin paraan niya, makahanap tayo ng Sabi ko, walang problema, magpipidikab muna ako. Kasi, pedicab ako noon, magpipidikab ako noon, ilang araw. Magpipidikab ako para makaipon lang, para makapang pang bilhin bag. Pabili ako ng notebook, pas damit. Tuwan-tuwa ang mama ko Sipag mo talaga, Mark. Maraming ganon, Ed, sa YT. Habol, pera lang. Subok ko. Yan, sabi ni Tita Mami. Yes, Tita Mami. Totoo yun. Malalaman nyo po yun, lalo pag kayo, mga nag-i-sponsor. Shout out sa mga Team Boom, sabi ni Joseph Sass. No comment, Sir Ed, sabi ni Tyrobin. Joseph, hello. Watching pa rin ako, Tyrobin. Joseph, hello, sabi ni Tita Mami. Ate Pimix, nandito po ako sa iyo. Alvin Largo, shout out. Si Gabu. Coco Martin yun. Monday 28. 29 pala. Oo, may na naman si Gabu nga mamaya. Napapanood ko lang yan, Alvin, sa sa Facebook. Si Gabu. Coco Martin. Pan ka ni Coco Martin na Gabu sa Alvin Napapanood ko yan sa Facebook na yan sa akin. Nakikita ko yan kasi naglalike ako dun sa niyo. Naka-live pala ang Tate Ervin, guys Pasuyo po. Naka-live po ang Tate Ervin. Salamat po sa nagpakulay, Sir Ed. Thank you po so much po, Sir Ed. Sir Ed, naka-live po ang Tate Ervin. Swerte lang ako mga kuwari kasi may talaga may mga pumapasok na sa akin ng taga ibang bansa. Ititiwala sa akin.
Watching pa rin ako sa Tayo Robin. Kati ng ilong ko. Oo. So, ibaba mo. Tay Robin, baba mo nga dito yung channel mo. Robin Gumalo. Tay Robin. Ito Sir Ido. Ang nag-live. Kasi di ko maano kasi naka-portrait kasi tayo, hindi naka-landscape eh. Pag iba magbaba, hindi lalabas po yung channel ng ano. Yan Sir A. Tatay Robin 2.0 po ang nag-live. Kaano namin po yan, ka-member namin sa Team Boom. Bait yan, Tatay Ali, Tatay Robin. Wala akong masabi dyan. Mabait na tao yan si Tatay Robin. Kati ng ilang tambo angat. Sir Aid, watching pa rin ako sa iyo, Sir Aid. Yan, watching ulit ako. From Spearman. Tatay Robin, 2.0 channel ko. Go to channel na lang. O Sir Ed, sabi niya no. Di ko ma-search yung kasi wala pa siyang 1K banana. 1K banana? Tay Robin, baba mo nga po yung main channel niyo mo, Tay Robin. Para maano na Sir Aid. Kasi pag binaba ko po yung live po niya, Sir Aid, hindi po lalabas yung live niya. Ang lalabas po dyan, yung ano, yung aking channel. Tatay Robin 2.0 po, sabi ni Kuya Robin Gumalo. Sir Joseph, salamat. Boss Henry, TV shoutout. Marami na si ako na pagdaanan ng mga picking plastic, sabi nga ng iba. Kahit di na kamo si ako magsabi. Yan, maraming may alam pero bahala na si Lord sa kanila. Mamilang ilang. Ay, Boss Henry, shout out. Ay, copy mo ang link ng live mo. Tapos, i-paste mo dito sa comment section. O, alam ko naman po yun, sir. Ano? Wait lang po Try ko po. Kung lalabas po dito sa lalabas po talaga yung kanyang Kasi pag naka-portrait po kasi tayo, sir eh. Pag landscape po, mabilis po yun. Lalabas po talaga yun. Yan, bababa ko po. Yan, Sir Aid. Kinig lang siya ako, Mark Joe, habang nag-impacking. Sige po, mamilangi lang. Sige po, ingat po kayo. Ate Brenda, salamat po. Boss Henry, shout out tayo, Boss Henry. Watching ako sa iyo, Boss Henry. Dito tayo sa my own version na pansit. Gisado. Boss Henry, watching po. Sana mo, pansit gisado. Na niya po, Sir Aid?
Oo nga pala, di nga yun lumalabas pag naka-portrait. Oo, hindi nga po yun. Pag landscape lang po. Pag landscape po, sir, lalabas po yun. Kaya po kahit sino pong magbaba po ng link na yun, may lalabas po yun. Yan sa akin lang, ito yan mo, akin po yan yung lumabas. Channel ko po yan, yung nagbaba ng link. Yan lang po ang butod, ano na po kayo? Butod channel na lang po, Sir Aid. Paki na lang po. Good afternoon, like is done. Oy, thank you, Eugene Rebelliano. Iba salamat. Happy Monday din sa'yo. Kumusta ang buhay-buhay? Salamat sa pagbaba ng Andyan nang nakapin si Sir Aid Versosa. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit dyan kay Sir Aid Versosa. Boss Henry. Kasi, padikit naman po kay, kay Sangkay. Sangkay Ed. Kasi kailangan, parang gusto ko, Sir Ed na lang eh. Ilan taon na kayo, Sir Ed? Parang medyo nasa 50 plus pa lang ata kayo. May tanong lang po, wag lang yung pong masamain. Mga nasa 50 plus lang po kayo, Sir Ed. Anong pangalan ng channel niya? Wait lang po. Yan, Tatay Robin. Tatay Robin po, 2.0 po. May edad na ako pero hindi pa matanda. Oo naman. Mukhang nasa 50 lang kayo, sir eh. Sir Ed. Nakakailang naman po kasi tawagin kayong Sangkay. O gano, parang mas maganda, mas makakapagbigay ng galang po yung Sir Ed. Shouty, Boss Henry. May galaw sa Boss Henry, good afternoon. Oy, Kulang, kumusta na Kulang? Thank you, Kulang. Ay, sakto lang, oh. Ang galing talaga ng Kulang. Ay, Boss Henry, done watching na sa'yo. Andito na, nagwawatch naman ako kay Kulang. Saktong pasok ni Kulang, ah. Alaga daw ni si Kulang. Ay! Kulang, watching. Lakas mo talaga sa akin. Ako lang hindi malakas sa'yo, Kulang. Magkaedad lang yata kita, Ed eh. 50. With 50 or younger ka. Haha akon. Sabi ni Tita Mami. Ako, Mark, tawagin mo akong Lola. Lolo ka. Lolo? Lola. Ay, Eugene, watching ako sa'yo, Eugene. Eugene, ano lang to? Gamers lang to eh. Monetize ka na ba, Eugene? Eugene. Monetize na ba? Hindi pa monetize pala si Eugene. Eugene, watching. I will. Hello, Dan at baka sa nakapin, Ed. Sabi ni Boss Henry. Well, why you laughing, ha? Where you going? Ako, tigurang na. Tatay Robin, 2.0. Mas matanda pa ako sa iyo, Tita Mami. I'm already 67 years old. Aray mo. Well, sleep na, aba. Sabi ni ko lang. Tita Mami, shout out, sabi ni Joseph. It's only 7:34 p.m. 7:30 p.m. pa lang pala sa kanila, Kalawil. Already early pa, Will, ah. Magano ka muna, Will? You go to shopping. You shopping bag, dress to give to Mabel. Oh my goodness. Joke lang, Will. Kulang, may galaw sarap, sabi ni Joseph Salas. Arap, sabi ni Kulang. Ito pala may tugtog kay ano pala. Kay Kulang. Georgius Kulang, may galaw sarap.
Gorgeous. Kulang mo galaw siya. Sabi ng tita mami. Saan kay Grace? Nag-live ka na ba? Nag-live na kayo. Nag-enjoy pa ako mag-live. Nag-play kasi ako kaya bumabawi ako sa inyo kasi kung nasa palengke kasi ako pag nagla-live, hindi ako makapag-play ng mga video nyo. Sayang din ang mga punta nyo sa akin. Sana all your views. Gorgeous. Pasensyahan nyo na, pagpasensyahan nyo na tita mami, ganun din yun, basta tunog. Nakatulog ako, sabi ni Mary Grace, aray mo, puro katulog kasi. Dito lang ako, tambay habang nag-i-edit, sabi ni boss. Ang inang lamok yun, laki ah. Dito, lapit. Ay, lamok oh, laki oh. Georgios ko lang, shut up. Makatuyaw. Mamaya-maya na. Amo na, tita mami. Eh, di ko nga naman pronounce. Ay, done watching sa'yo, ano? Ay, di ko pala. Dito pa pala ako sa racing niya. Joseph, shout out. Ed Versosa, Don. Boom, sabi ni Joseph. Thank you, sa Joseph. Kapatid Robin, makaabot kaya ako sa edad ng 69. Kaya yan, tita mami. Eh, lagi naman po kayo nag-exercise. Lalo pag healthy lagi ang pagkain nyo, tita mami. Ako, maswerte na ako pag umabot na ako ng 50. Mano na tayo dun. Tita mami, aabot tayo. Wag lang po puyat sa YT. Puyat sa YT. Kulang, bata pa siguro. Ilang taon ka na kulang? Bata ka pa, di ba? Nakaabot na ako ng 69. Aray mo. Ay, 67. Sana all maabot ng ganun. Well, thank you so much sa gift. 6-7. Sen 6-7. Lol, well. Sabi ni Kolam. Thank you, Will. Malaking bagay yan. Gorgeous ko lang. Shout out. Watching pa rin ako sa kaya, no? Kay tawag nito, kay Eugene. Kulang, nandito ako sa'yo. Well, send to here. Ano, Waki? Hi, Karen. Thank you so much, Karen. Kulang, love you. Karen, napaka-bait nitong bata na to. Karen, love you. Ayos ang ano nyo ah. Love you. Parang slap lang. Nandun na ba ang Sir Ed kay ano, Tatay Robin? Nanood na ba? Oh, good.
Still watching kay ano, kay Eugene. Karen tuloy. Walang watching pa rin sa'yo. Where are we going next, Karen? We are going. Karen, love you. Sabi ko lang. Mag-end na ako mamaya. Ano na lang, mga 7 minutes para mag-end, guys. Hi, Raima. Hi, Raima pala. Raima to. Raima, shout out, Raima. Magandang umaga. Hello sa lahat. Dito na ako kan Tatay Rubin, naayudahan ko na. Thank you, Sir Ed. Salamat po sa paano. Hello, Sir Mark. Oy, wag na Sir Mark na lang. Raima. Raima, magwa-watch ako ng video mo. Done watching sa'yo, no? Eugene Revillano, ba? Ay, Serot Official. Nag-watch po ako ng video niyo po, ha? Watching po ako kay ano. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Sa dami ng anong, hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Ano ito siya? Watching ako. Raima. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Pa-challenge ba to ni ano? Pa-challenge ba to ni Kuya Ray? Raima? Pa-challenge ba ng Kuya Ray yan? O naggawa ka lang ng ano? Oo, yan. Kaya pala. Dapat ang pag-edit mo, ano lang. Hindi, parang lahat yata ng pagkatapos ng video, puro may ano eh. Ang dami niyang ano. Dami mong ginamit na ano, apps ah. Ang tawag nito, yung paano? Nine viewers, thank you po. Hanggang ano lang po ako magla-live. Ano oras na? Hanggang alas 2, sakto na yan, mag-end na. So, nag-start ako mag-live, ano eh. Bandang ano na eh. Mag-11:30 ata yun. Sis ko lang, sabi ni Raima. Raima, sabi ni ko lang. Yes, Karen, long vacation now. Sana all na vacation. Sana all ko lang may vacation. Paldo lagi. Anong paldo? Paldo sa vacation. 2 months ako, walang YT. Weh, 2 months. Lagi nga kita nakikita. Wow, vacation says, sabi niya, no? Raima.
Vacation alaga ko ha. Akala ko ikaw may vacation. Sorry naman. Busy ako sa araw. Sorry naman, akala ko naman ikaw may vacation. Alaga pala. Out muna ako, sangkay. 1:45 na. Ang madaling araw dito. Tulog time muna. Kagagaling ko lang sa work. Tambay sa iyo habang kumakain. Sige lang po, Sir Ed. Maraming salamat, Sir Ed, sa pagpasyal po. I appreciate po. Ayan, si Uncle. Uncle, yan pin kita. Sir Ed, baban po kita. Pin ko lang si Uncle. Ma'am Brenda, hello, sabi ni Raima. Ate Brenda, sabi ni Tay. Tay na bata. Hindi ka nakapag-apply doon sa account mong isa, ano? Kulang? Iba na yung pangalan mo ngayon, Istoryahi. Kuris. Puro kasi, video ang ginagawa. Puro music video. Ayaw magpakita ng mukha. Kaya ayaw kay, ayaw kay approvean ni YT. Hindi mo pinapakita kasi yung mukha mo. Maano pa naman yan si YT, mahigpit. Baka mamaya sabihin niya, di naman to vlogger. Live stream na, di ka mamonetize yan. Hindi ka nagpapakita. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Guys, see you around. Yes, Sir Ed. Thank you also, Sir Ed. And ingat lagi po. Hinahinay po kamo. Permi. Sana makapasyal ka ulit akong live at sana makapasyal ako sa iyong live din po, Sir Ed. I glad to hear my live, Sir Ed. Thank you so much. Punta ako sa aming channel mo, Sir Ed. Baka hindi pa ako nakalikit. Nakakaya naman. Sabihin mo, ikaw lang, Mark pala. Ikaw, di ka dumidikit sa akin. Mark, kung nakadikit ako sa iyo. Aray mo. Di pa nga nakadikit. Dumidikit ko na to. Sir Ed, done watching sa'yo at watching your video. Dito tayo sa first outdoor grill this springtime. Wow, spring. Ganda ng bahay ni Sir Ed. Paldo sa bahay. Be safe always and sleep night. Sleep night ba yan, tita? Sarap na ano yan? Ano to? Isdang ano to? Bukas, 30 na ba ka bukas no? Salamat sa mga nakatambay dyan.
Ako sa mga nakatambay. May watching ako kay, kay Kulang. Patapos na. Sir Aid, watching. Thank you so much guys sa inyo. Guys, sa mga gustong lumipat na po ng live, lipat na po. Brenda, Tita Mami, lipat na po kayo ng live. Kasi hayaan ko na ito muna dito. Magano lang ako. Maghuhugas po pala ako, maghuhugas ako. Maya-maya ko na ito, paabutin ko na ito ng Let's do 6 minutes para mag-end ako sa live. Hayaan ko lang yan mag-ano dyan. Sige Mark, nag-video lang ako sangkay. Tamami, lipat na po kayo kay Grace, naka-live na po siya. Huwag na kayo mag-ano. Lipat nyo na po, lipat na ako. Sige, Tita Mami. Salamat sa pagtambay. Magpi-play ako ng video mo. Dito pa ako kay Sads. Kami lang ilang, salamat po. Hintay ko lang matapos yung play ako ng video na Tita Mami. Kapit mo ko lang. Galas dos na, parating na rin yun sila. Wala pa ako nagagawa. Sana watching sa'yo ko lang. Salamat. Simple akong video ni Tita Ma'am. Umilang ilang. Maraming salamat po ha. Sangkay Grace, salamat din. Ano pala ito nakadikit sa'yo? Ay, bago pala to. Yung Marlo pala to. Yung Kupal Boy yung nakaano sa'yo, yung nakadikit pa. Pero, okay lang mo naman. Na-watching na pala yan. Tita Ma'am. Paldo. Raima, shout out. Nag-watch na ako Raima sa'yo, di ba? Lahat ng pumasok po, thank you so much po. Na-watch ko na po yung mga video. Sa mga hindi naman, pasensya na. May ano ko Tita Mami sa AI. Kung mag-ano ng AI, Tita Mami. Baka maano yung channel nyo. Si Angka. Tagalog kaya ito si Angka. Baka naman Tagalog si Angka. Angkal, watching ako sa Angkal. Yan. Watching ako sa iyo, Angkal. Angkal ko. Kahit di naman kita tito, Angkal. Salamat po sa lahat. Umilang-ilang, thank you po. Ubus na ang plato, baka dumating na si Pe.
Magalit naman sa akin yun.
Mag-end na po. Salamat. Kobik. Thank you. Bye-bye na. Mag-end na ako. Thank you mga kawaray. Ako ang inyong host, Mark Waray TV. Isang bidor may pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye.